In this video, I will show you kung paano mag-install ng GPS Paybiz sa iyong Android phone. Let's go! Hanapin lang ang Google Play Store at itap. Sa search box sa taas, ay type ang GPS Paybiz. Pagkakita, itap ang install. Hintayin mo lang mag-install dahil ang bilis ay depende kung ikaw ba ay may signal o may data. Mas okay kung ikaw ay nakakonect sa Wi-Fi. Pagkatapos, pwede mo nang itap ang open. Then, bubukas na ang GPS Paybiz App. Makikita ang GPS Paybiz App sa home screen ng iyong cellphone. Ngayong naka-install na ang app, pwede ka nang mag-login kung mayroon ka ng account or itap ang sign up para masimulan na ang iyong GPS Paybiz negosyo. Thank you sa iyong panonood. Hayaan mong i-guide ka ng mga tutorial gaya nito sa iyong paggamit ng ating app. Para sa iba pang video, i-add, i-follow, or mag-subscribe sa lahat ng GPS Paybiz social media accounts. Hanapin ang social media handle or username na @GPS Paybiz sa YouTube, Facebook, X, Instagram at TikTok. Bye for now, ka-business!